Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Namon pamilya, kaglabi na gid nga hindi ka namon kadugo. Pero nga ang sa panahon nga wala kami sang makaon, ginahatagan mo kami sang pagkaon. Kag sa tinion nga nagamasakit kami, imo kami ginabuligan. Tungod di ako makabatas magtulog. Gang iba nagakaon, samtang kamo gutom. Ha? Kag masakit para sa akon nga may mapatay tungod wala makainom sang bulong tungod sa kapigaduhon. Pinasahi ka nga klase sang tao. Ihambal lang kung ano ang mahimo namon para makabalos kami sang kaayo mo sa amon. Isa lang ang ginapangabay ko sa inyo. Kung mapatay ako, kang matabuan nga ara ka mo, idiyahin lang ninyo nga mapalubong ang bangkay ko. Tandai lang ninyo ang akong ngalan. Jack Balaan. Jack Balaan, Biradur, na tao sa kalibutan na may pinasahi nga katuyuan sa katawhan. Dapat balas siya kauptan o kung kaluyan. Jack Balaan, Biradur, dere sa inyo palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba.
sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kagkaron sa kasugpon sa atong matahong nga sugilanon. Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Kada mo kalisan mo nila sa silda. Kang halos ka lang. Oy! Nagatulog kin sa akon. Akin na ka nagbisita ta! Nagapalapit ang isa sa akon. Anong kaso mo? Hold up. Uy! Hold up! Kawatan ka galing. Kawatan ka galing bisita ta mga abyan. Ano gangal mo ba? Ano ang ngalan mo, abyan? Jack. Jack. Ang apelido mo yan. Balaan. Balaan? Kapatigan mo mga abyan? Balaan! Katawag ko rin sa ngalan sa aton bagong abyan, no? Siya si Jack Balaan. Ang Balaan niya kawatan. Ay, alam ko yun. Kisumbag mo eh. Kisumbag mo ko? Pwede mo ka? Mga abyan! Kulihan sa rin! Ariman! Animal ka mo! Kuya, sinyo kayo di Balgera! Ulata! Kuya, sa ako! Pinakos mo ako! Buhay ko! Tay! Tatay! Tatay ka ba ito eh? Pag ko na nagsunod, baka sana. Dapat ni pasayon todo para magumok. Katigagid tay. Gusto na siling ko. Hoy! Buhay siya. Tay. Tay Valentin. Madakong ulo sila. Abi pa ba ilang Gusto na siling ko. Arbor ko na lang siya, Rigor. Ako na. Pero tay... Ako ni gani, arbor ko na lang. Buglay game. Ano gusto mo? Ngayon ko pa sa gwardya para palariyo kita nga mabartulida? Lagsama lang kong arbor, ah. Hindi kayo pwede? Kung hindi pwede, okay lang. Basta kung may magsulod na rin nga karanson ninyo, balangon ko man. May... ayos na tay Valentin. Ay, okay na. Salamat, Gidrigor. Psst, taliga. Dito kita sa tarima ko. Haring Baladyoso. Basta ka pala nakitang lawas mo. Okay lang ko, Joe. Valentin ang akong ngalan. Pero tatay ang panawag nila diri sa akon. Salamat kita'y Valentin. Kung wala mo tambagan, natamaan gid siguro ako. Nakakos na ako sa isa eh. Hindi ako makaulag. Okay lang. Jack ang ngalan mo, no? Hotay. May marka ka. Ano ka nga grupo? Wala tay. Wala ko grupo. Nagkasabay lang ko sa mga amigo ko. Nagkalawit pa. Mamubula. Gintimbre ka ni Chip sa akon. May ginpakanto sa dre nga tao. Ambal niya. Alalayan ta ka kung makasaylo ka na dre. Ha? Ang chips ng pulis? Oo. Biguay kami sila eh. Kilalahi kami. Sa wala pa akong mapriso. Nga mo tagaling sa linya sa akon. Nga may migo di siya. Nga maalalay sa akon kung masaylo na ako di. Salamat kita'y Valentin. Mapuslan ka kung no, bata. May guts ka. Kagusto kin man siya. Nakita ko man. Kaya bisan bago kung sulod ka lang dire.
mabato ka sa mga tubahan. Damo lang sila tay. Kagkitid ng lugar. Hindi ko kahulag sa mayo. Pero kung sagwa lang kami, hindi ko git sila pag-atrasan. Ibutang sa lugar ang isog mo, Jack. Baka, pinagmakwartahan. Ha? Mula lang dala mo? Huwag ka na sa ibang kabayo? Wala na tay. Ginataglanigan isa ko sang upod ko sa lock-up na ginasuksok ko bala subong. Tamo ko na shorts kag bayo. Tagal ka. Ah, may kwarta man ko dito ya. Ginatagan ko sang nagdalaw sa akon nga tupad balay ko. Baklon ko lang tay. Hindi na. Tamo ko na miste. Ah, ginutok lang gali di tay. Ang iban gani sa salog na lang gagtulog eh. Amo ba? Oo, kay kulang ang tarima. Pero hindi hanta ka. Julito, Tay, patubaran na na mo si Jack ha. Igo mga muguro sa tarima mo. okay tayo. Wala problema. Salamat kay Julito. Okay na, Jack. Dito ka tupad kay Julito. Basta ka lang no? E basi kung may bagwa, ikaw na yun bulo sa tarima. Salamat gid tay. Salamat gid. Magkaon ka. May pagkaon ko di. Ah, hindi ko tay. Busog ko. Mahilay-hilay lang anay ko. Pala nakitlawas ko eh. At isa ka to sa tarima. Julito, Tay, may higdaan na si Jack. dali Jack, sa kani. Basta ka nyo. Manghi ko anay tay. Sige. Atong siyar sa unano. May man si Chip kikimbuligan niya ako. Kaya kung wala, dunot kikutani diri sa silda. Istupli. Pagay ko. Ba, ano biras sa akong pagsulod ko sa silda? Pasalamat ka, Toy. Kay ginarbor ka ni Malam. Kay kung wala, galukot ka na siguro subong. Wala man ko atraso sa imo, tol. Miguay lang ta. Buinas ka lang. Salig lang kamo, idamo kamo. Kursunada mo gid ko aw. Duha lang tabla. Ano? Diri sa CR ha. Mayon kay wala sa makakita. Agapasin banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian.
aksyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Mayo kay hindi na init sa imo si Rigor. May maganitay Valentin. Nataka naman sa siguro sang gamo. Amo ginadiya basta bago kasulod. Basta kaso mo pangawat. Ang lain pagin sina kung kaso mo rape. Hindi gid marising magyan mo di. Bugbugon kagid tudol eh. Kung hindi ka magbato, guro tayo eh. Pero kung magtilaw ka man, hindi ka man nila pagbiraon. Biraon gid eh. Saan magbato ka pa? Pulihan ka din nila ya. Di kung wala sang may masalo sa imo di sa sulod, taman ka gid. Amulo na galing. May lang gani kay ara ka. Tahapan gurong grupo ni Rigor Sakon. May mga tao man ko di. Marambol kami di kundi lang pagpasugtan ni ang ayoko sa ilakon. Ginsita ko ni Rigor sa CR tay. Te, Ginabalaan ko siya nga dito kami nga duha mabombahanay sa sulod sa CR. te, Magwa man siya. May tani dito kay wala sa makakita sa amon. Wala puliyay. Wala man siya. Wala ba ganin siya katapos panghingi. Nagwa na siya. tahapan sa imo, Jack. Ibala niya man nga matilaw ka mo. Hindi siya pa. Hindi siya magtandog sa imo, kay kabalo siya. Nga kung tandugon ka niya, mapin kami sa imo. Kaya kung mabalans ang gwardya nga may gamude, ang tanan nga involved sa gamo, barto nilahon. Abo galitay. Oo, Jack. Muna nga doon nagtaway na di sa sulod silda. Pwede ko pamangkot si Mutay Valentin? Oo, sige pamangkot. Nanunaw. Ano kaso mo tay? Murder. Nakatumbak ka? Oo. 3 kaso ko. Puro murder. Lain-lain ang complainant. Ha? 3 tinumba mo? Ang labalan nila 3. Pero damo na ko inatumba, Jack. Galing wala lang maabot. Ano biyahe mo tayo? Tumba pati siya. Gun for hire? Berador? Oo, Jack. Tuway ko katira sa ginagmay. Di ano? Dugay ka na di? Dugay na. Mga 8 na ko digtuig. Kadugay na gali? Masyam na gani guro eh. Kadugay ba? Pero may postpone ang hearing ko. Nagligad gani. Isa katuwig ko. Kag mag-hearing. Postpone pa. Wala piyan sa tayo, no? Why? Naulat na lang gani kung nga masintensyahan ko eh. Kaya kung matakan ko, mabargining na lang ko. Istaran ko na lang ni Sumunte. Kung lang, malumutan ko di. May gadalaw mo di sa imo, tay? Oo, ang bata ko. Sabra na sa kabilog. Galing kita lang sa lang. Ati daw, mayong digiho mo. No bastante ka man di. May mga amigo ko nga kapadala di kwarta sakon. Tiya mo na eh.
Kinabakal ko di sang pagkaon sa sulod. Kaya kung saligan mo lang ang rasyon, kung kaysa hindi ka paganahan magkaon. Gani man. Mabakal ta. May kwarta pa ko di. Hindi. Kinuta kwarta mo bata. Ilawid ka pa di. Wala ka ng piyansang kaso mo, no? May ara. Galing dako. Anong kaso mo, 3. Robbery hold up. Illegal possession of firearms. Attempted homicide. Wow. Sa magaling ka kilo kaso mo, Pero okay lang bata kay may piyansa. May piyansa kay. Kada ko tay, hindi ko masarangan. May tani kong mabuligan ako sa upod ko. Kay basi kapiyansa ko. Upod mo man panguldap. Oo. Galing ka palagyo siya niya. Kag wala ko masaging kanta. Ano pa, wala siya makilala. Naghambal man to siya sa kilala ko nga mabulig mo siya kuno sakon. Di magali. Kasi pa lang Pati ano, nakuha niyo itong kwarta. Kuha eh. Ato gani sa mga upod namon nga nakapalagyo. Pero ginpadalaman niya ako di. Amuli gani nga may kwarta ako. At di maayo man mga klase bigo. Mabalaan na ni kung makabalik di si Chay Bibing. Kay makitaay ko to sila sa amigo ko. At di kabay pa. Sige na, tulog na Jack. Ito natuyo na ko eh. Sige tayo. Salamat gid tayo Valentin ha. Maayo kay nagbalik ka di buloy. Hambal mo dasun nga adlaw makadto ka di. Wala man. Sobra na isa ka semana ho. Hindi ko makapasiyang-siyang, Chay, eh. Budlay na. Pasibla ko matsambahan ko sa mga pulis, ako. Wala kaya delikado Hambal ni Jack, wala ka niya ginkanta. Lain nga mga ngalan sa mga tao ang ginsugid niya sa mga pulis. Wala kaya makilala buloy Haan mo bala, Chay? Oo. Abi mo, grabe nga kastigo ang naagyan ni Jack. Pero wala gid siya magtraidor sa imo buloy. Bilib ko ya kay Jack. Gani wala ka sang kabalakan sa mga pulis kay hindi ka kilala. Nakatimbre galing ang migo ko, eh. Nga may warrant ko kuno. Waran sa ano? Sa mga kaso pa namon sa una ni Pirot, eh. Umuna nga, init yapon ako sa mga pulis. Ay gali. Ay, di, Buti ano, kamusta? Kamusta ang plastada to ni Jack? Ay, Anong kaso, ya? Ay, ampot na lipat ako Basta kay may piyansa ko no. Galing sobra 100,000. Pero kuya, kadako gali. Oo. Ay, ambot Abi buloy-buligi man ang amigo mo ay. Kaluoy man ka, Jack. Ang bala siya nga kalma lang ano siya. Hindi siya makabalaka kay pagitaan ko din sang ideya nga makapiyansa siya. Ay, abaw, di maayo, gid buloy. Ay, di mabalik ko to. Pabalon ko siya sang nahambalanta. Ati sige siya, mayo man. Nasaylo na to siya guro sa BJMP. Kay hambal nito sa akon, manog saylo na siya. Ay, gali ka. Di, wala ka siyang ipadala sa iya. Kag ang galastuhon ko, buloy. Ari siya, napain ko na ni. Ay, 15,000 na, oh. baw salamat, gid buloy. Di, wala gid tada. Ay, dira ka nalang kuha siya, Ha? Hindi naman aki si Jack, Manugubos naman naming kwarta ko, eh. Ate, sige, buloy, Chay, pamati pala. Ano, ina? Kung magkatukat sa BGMP, rekisahon ka gid nila. Makita gid nilang dala mo nga kwarta. Hambala sila nga ginpabaligya ni Jack ang iya balaya. Hindi ka ni sikad. Kag ginpadulong niya sa imong kwarta. Ay. Para nga may galastuhon siya sa prisuan. Kaya kung hindi ka magbutig sa gwardya, masuspitso sila nga may grupo si Jack nga sa gwa nga nagabulig sa iya. Kuha mo? Oo, buloy. Alam ka man gali, buloy, no? Ate, sige, Chay. Hindi na ako magdugay, ha? Hambala si Jack nga ideyahan ko nga makakita sa inong piyansa sa iya. Oo, buloy, Ate, sige.
ato na si Puloy. Mapauli naman ako Ay, may kwarta naman ako Buwa sa aga, malakat ako. Kadtuan ko si Jack. Puloy! Tulong! Ano ako? Uy, Tusas! oh Diyos ko! Nagawa ako sa inyo! Hindi! Si Puloy! Si atong ginalagas? Tulong! Mga pulis! Makuob ako! Tulong! Ay! Oh Diyos ko! Hindi! Si Puloy! Gintiro sa pulis! Kag naigo gad siya! Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Mga abiyang, sundan ninyo sa pagpamati ang mga matahom nga kasugpon sa aton suginanon. Jack Balaan, Birador, diri sa aton panatuntunang Timbangan sang Katarungan. Ginsulat kag sa direksyon sa inyo alagad, Nunoy de la Cruz. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.